Pweto ng tinampo dito. May kabilyana. Kabilyado ng tinampo. Ano na kung dahil nahali. Duwa pati ay. Nakaw na, nakaw. Duwang Puro pato. yun pa paggabi no. Yun. Yun ano. Yun nakalaog sa nakalatag din sa titinampo ano. Dublado. Iya, tapamin na. Saro sa iraro. Saro sa ibabaw. Pang heavy duty naman rin tinampong yan ay baka mga Dapat mga 15 years na yun. siguro mga sa 2 bulan. Meron pa man yan. Mga 2 bulan na naman Para kaya. lagwat man. Grabe na lang pakakib. Nalapet. Siya po na sit pasyente mo yan sa diversion sa Dahil naman pili. ka rin tatanggalan. Pang malupetan ang tinampo. Lingon ta. I-record naman yan para monitor ta. Kung sorry niya, hindi pa naman yan. August 2020. 2020. Rev Lucky, Rev Lucky. Diversion Billy. Idigdig ko ni sa likod ng labi. Ayaw tayo magugusto. Sa luso. Wala. Obararo. Original yan, Ben. Ha? Yung sa'yo mo sa original. Alright, left and right, left and right. Labok-labok na ang mga tinambuliti. Ayan. Kung kamo po naghahanap ng malaag ng mga salming sa sentro ng mga bintana, ayan lang po ang magpipili sa video. Yan o, Crislo Glass and Aluminum Shop. Hanapan lang nindo ang gwapo dyan na may sa diri, si Christopher. Opya, money popcorn. Yan ang mga kadarakulang truck. Nag-aaragi dito. Pasarain na daw yung mga truck na yan. May ID ka, ID. May driver's license ka na. Matarakan nyo sa Palaporesyo. Anong iwa dyan? Dakulo. Labaon.
May ko. Ay, iyan niya sa baling tinampo. Magayon talaga ang pagkagibo. Risa man no. Kayo no. Yan puti, ang tinampo. Kayo. Baka iyon na yan, daradagdagan naman. Yung siminto. Di magayon ang pakamis la. Sa kaning, iyon na yan, siguro ang ano nila. Kaya lang, aasfaltuan man lang yan. Awara man lang. O, yan na. O, ini, daw, magayon pa ng tinampong ini. Ilaw na ratchet, babaral pa ganin ini. Magayon pa ng tinampong ini. Ano dapat hindi nagkabali sa babarak pa kung digdi. Nakaudo ka noy. O yan na. Si Larry Boy. Luto na to si Larry Boy sa Bisay. Time check. It's 7:54 in the morning. Yan na yung ano na yun. Noy. Hindi nga. Ara mo yan. Ha? Ara mo yan? Kaya Florencia. Dinulata ni GC Lainir. Alright. Okay na. Kada ako lang para baduya. Baduya.